Ba? Pinsa na in charge sa taas. Wala in charge sa taas. Ginawa ko. Ako ang ipangutanan mo ra. Bong tindira dire. So ngayon, kukuha na tayo ng mga school supplies na ipamimigay natin sa mga May nagtanong sa akin. Nadagin na yung sugo. Sana eh. Dapat ko na suga. I Dapat mean, na like, suga, ang reception. Kukuha rin tayo ng mga Bibili natin ng ilaw guys kasi walang ilaw si Kim kasi. So ibig sabihin Kim, pangit ako kanina sa mga vlog ko. Isip ka. Ayan, ngayon ka lang nagsabi na kailangan pala ng ilaw. Kung hindi pa dahil kay Dutski. Please unfollow Dutski. Katawa si Dio. paras ka. Dugay ba na Britney? Yung mga alalay ko, ano magkano kayo? Alalay. Katul ko sa ko. Si Kyle ba gusto mo ng helmet? Para sa mga bata Kasa ka namin. nakastaas. Bako sa Meron din sa taas yung mga ano naman Grocery. yun? Mga grocery. Pero na yung mga stocks na ito, mga tayo. Miyagi? Anong saka mo? Diya kilin. Ang ko diya. Oh, nagkakaliya mo dito. Kung gusto naman yung mga malaki mga furnitures guys, at ang mga bakers, meron sila mga drawer, table set, dining table, aparador, lahat andon sa likod, sa kabilang building. Dito, mga basic materials. Ayan. 50 ninyo? At yung akala ko sa Oh, kailangan 50, pero wala pa yung crayon. Hindi, 50 ninyo na. Parang to sa mga ano. Nandito na rin yung Yes, mga bata. yung pamimigay niyo dun sa mga taga-sakit. Kasi malapit ang pasukan. Meron tayong mga tapos pencil. nag-message Ay, na- kuya, ganun lang. Tanong yung tita ko kasi sila yung Nag-request ng landscape. ala sa aming mga kapitbahay. Oo, iikot-ikot pa yung viewers So natin. this is going to be my gift for So meron the na tayong kids mga na papa. pencil scale. Sige, ma'am. Yan lang ba ang kailangan? Dagdagan pa yan ang notebook. Dagdag. Meron tayong notebook na ganito at saka yung may spring. Oy, gusto mo yung tahina? 150 Yung tahina. Magbenta ka. Dagdagdagan tayo. Okay na Ken, para dito na lang sa pag-release. Apat pa lang. Hala! Dito, pag aning natin sila, i-separate natin yung mga... Isa lang manitilas. Huwag ko mga siguro si Kano pa na. Apat pa to. Lima pa lang. Ay, kulang pa na. Remote, ano, remote. Kaya titita. Wala to. Ano, nakabalik galit ko doon sa running dito. Grabe yan si Tim. Apat pa. Kasi Apat. Apat na yan? Kulang pa ng apat. Magkano ba yan? 10 isang ganito. Magkano yan? Yan 60. Ito, Ano na? Anin? Pag-check kung bayad ka. Anin po? Ay, ang Lain ang kulang. Ang 50-50. Ating sa 10 na ibibigay. Ayan. Let's boy, saksat lang, Fer. Ilang solar goal? 50 yan. Ang tatlo. 100. Dua. Boy, sa beauty. Sobra kay. Pala lang. Wala, tulad dito. Yung 25. Magkano ba 25? Muda ko dito kasi. 25. Muda ko dito kasi nila. Hindi ang bata. Hindi lang ang kasi May camera, vlogger tayo. Kunwari pa paitay. Oh, alis ka tayo. Times 2. Kanina, magkikita ka rin. Isa ka size lang. Yung kanina, 150. Oh, kaya lang yung mga kasama. May adlaw kayo tanan. Isa lang yung tag-bitiway, hindi. Isa lang yung tag-bitiway. Bayad na. Bitiwas na, bitiwas na.
Tapos meron silang tent dito, perfect kung magtumong farm. Kasi lang yung mga tent, yun lang sila. Naka-wholesale. Pwede. Pwede, usually wholesale yun sila. Ano na wala na pwede. 150 rin siya isa kay ngani. So parang nakabutang ang 15 pesos sa isa. Ang maganda pa dito, kita pa pakawan. Busy kaayo mga tao. Hindi pakabantay ko ba ng lakaw na may bayan. Promise. Nakita na ako ang asawa ni Dusky kanina gigawa sa bit-bit ka kuan. Bulpin upat tabo. Promise. Promise. Oh, tapos nakita na ako itong isa na kaitong bitaw nga na-aritis diri. Kawatan jabong ito. Kasi di ay? Uy, baba! Kami ilang dito guys. Basta guys, kung gusto niyo pumunta at makamura kayo, lahat ng items andito. Meron tagda 2 gramo, 3 gramo. Hilain na. Ang item. Kada siyang item guys. Sige, kita dapat may gala. Let's go sa SPK na may gala. So, Sige, buik. Tugan yun. maganda yung items ko guys. Ako lang na. Paras ka. Mag-ingat sa mga magnanakaw. Nakasunod ng isa. Ala, yan yung very favorite. Ito yung speaker na meron ako. Ay, ito ba yun? Okay lang. Mas maliit dito yung sa akin. Maganda din tunog ko. Oo, ang grabe, ang ganda, grabe. Kahit pangit yung boses mo, Gaganda. gaganda talaga. Sana mo nag-require. Exactly. May amoy lang yung mic. Kasi yung mga kumakanta, ba. Kaya sa nag-video ka ron. Tapos, meron din silang mga vanity mirror for your kids. Yes. So, Diba? Kuya Juan. May mga Barbie dolls din sila. Meron sila mga manikin na galiok direct. Hindi ka ba masaan? Di kan ba may uy, kapito na namin yung vlog karon. Agaro niya, adlaw. Grabe nga naning. Nani ka balo. Grabe yung paningkamot sa mga bayot kay ngano yabo na jud kaayo litsi kami. Ako dahil promosyonal na lang. Oo. Ano So, na, munang- alam ba yung tipon dahil? Mo yung buy one take one nga solar sa lahat ng mga gusto mo. Grabe ka buy one take one naman sila promo. Oh, by 300 for 50 ang isa unta. Pero buy one take one 600 ang duha. Goods ka ayo eh. Ah, talaga? Oo, so what? Pero uy, makasave na 100. Ba? Exactly. Kaya sa lahat ng mga gusto ng solar dyan, lalong-lalo na sa panahon ng summer, very useful ito kasi sa sobrang init, paggabi, ang tagal niyang ma-deads. Tanaw ba no, di ba? Mm. Pwede may gala. Asa ni Dapit? Ang maganda pa dito sa solar na 2 TT. Yeah, TNT. Kaya dako pagid siya nga TT. Oh, T. Tapos meron silang gagmay nga speaker ito. Oo. Promise. Naabot sila yung mga baso diyan. Oh, sa mga palahubog diyan kagaya niya. Yung mga baso din nga mga kuan. Uy, tinungkod daw wala binuang may gala. Kami ni Brenda, kami ni ani lang gid may galay man may. Support man gid mi sa City Bodega. I know nga ilang mga ulan-ulan wala pa man nagasto karon ang uban. Mga blessing. So karon ang it's a time nga pwede nila invest din. Correct. Pero murag karon sa tinuod lang, amot lang kay gagmay mga nangahatag sa mo si kuan. Kamay siya di ka bawi. Later man Ikaw daw naman. yung manok. Ha? Daw yung manok. Dili man mga buaya man. Mga buaya man ako manok. Ganun. Wala ko manok kay kanang kuan. Actually nakadaog ako mga friends. I don't promote specific nga candidate kasi lalo na sa mo promote ko pa sa mga senatorial, mga party list pero pag sa amo sa silingan na or local sa among munisipyo, di pwede kay lalako so maybe magtampo ang uban nga wala na ako gi-promote o both sides. So wala na lang jud ko. Ang akong isa lagi akong i-promote kay tungod kay LGBT siya nga konsehal. So siya akong i-promote. Pero wala na akong i-promote na please vote. Naging-story lang ako siya because close me. Pero sa tanan both side party, di ko kay Kaya may mga igala sa nadyo ba ni doon sa ako. Yana ko nga dili lang sa kay not all our followers biya kay Oo. nga tao. So samok manggod. o isa pa magkita mi personally sa somewhere sa saan na lain ka nga wala ko i-promote. So wala lang para patas ang laban. Walay heartaches. At saka at the end of the day, agkasuporta man ko whoever's mga daog. So, di ko gasuporta sa mudagan. Pag mudaog, musuporta ko kinsa to mga lingkod kay ano. At least dito sa ilang mga advocacy and platforms. Perfect. Walay mahay ba di ba? Correct. So, sa lahat mga a-attend ng kasal dyan o mga binyag, perfect sa panregalo mga rice cooker. Wow, sigwi. Correct. Lamig ito mga rice cooker na ni sa mga kuan kay ano. Kuan imo na ni siya
pwede na gamitan og uling. Ang uling imong ibutang sa sulod sa rice cooker, ay di mo but nga og kaldero. Put mo. Alam, ansa. Okay, pa namin. Guwap. Yo, pangit mo lagi nga sa amin. Lain kayo. Ayaw magpalit sa CTM nga sa amin, kay pangit kay ko tanawa oh. Pero wala grado. Grabe kasi wala ko'y tawel. Dahil sa sulod ako tawel diyan. Nag-type ka mo dito. Sa taas guys, meron silang grocery. Yeah, grocery items. Oo. Mag-open rin, ang oras. Mag-open po sila ng 1 a.m. Bala ko diya, makuha pa balo. Tapos, mag-end po sila ng 2 a.m. 26 hours po sila dito nagtatrabaho. Laglag. Kaya ang ilang mga kanatrabahante, haggard na mga ano. Uy, joker to. Oh, tanawa, estudyante, hansan ka, di ka matumban. Tumatumban, ako, hello, ma'am. Hold up to. Ma'am, di ko ma'am, ang 50 lang po ma'am. Papayad lang ako sa lalaki ma'am. Pilang kayo. Or, nagibungot, tagalit eh. Happy birthday! Saan yung ibig yun? Ma'am, Biko, ma'am, 250 lang po siya, ma'am. Pag mukha kami ito kaaning, ma'am, grabe. Kalibanga, jig ka. Hindi ka na kay Ma'am Uy, siya naman. Ay, ma'am, Ay, nasa like one, kakanin, L-Cars. Ako'y labot. Ano, L? L-Cars, ako good. L-car sa Kugon. Yan, ilang mga kakanin, guys, grabe. Ay, mga tumingin naguan mo, dalang Correct. Lamig kayo siya, guys. Sa 2 years, hindi siya mapanos. Kaya nasa formalin. Wala ta na mao din niyo. Bakit siya na, dali kay Akbang o sa mo? Hi, ba? Isa ba nakamay kung dahil ko? Nadunggan na nagpamanika. Sa lahat ng mga nasa Fernwood, na bago nag-anaana, naog sa mo dili, kanay balikan din ni Vibrator. Intensity 5 ang kakusog. Akbang ka sa Akbang. Dito lang yan sa mga Kogon. Kogon ba? Ay pa, mga nimo karon. Ano mo karon guys, kay manlagaw na po. Lay man na din ninyo. Wala, nakatsada ka na parking. Oh, na ilang parking guys, kaso 100 per hour. Grabe na pandaot. Joke lang po yun guys. Wala din yung ako ni Brenda. Tuyo pa lang. Gusto na mo palawakan si Ma'am Tin sa live. Sila po naman ito is Correct, wala may nagsabot guys, pero nakita mi ito isang adlaw, nakanana mi. Wala mi, gamay ko. Grabe ko. Pagkakais ako. Ang dami po lang stock guys, expired na po ito dito kaya nasa labas na kasi. Expired. Charot lang. Yan po yung buy one take one. Asa naman sila? Si Ma'am Tin. Hi Ma'am Tin. Ako yung CEO. Gwapa kayo. Si Captain, grabe. Walay gawas-gawas sa dito guys. Grabe, mag-open sa din nila unas kadlawon, kuman sa stress kadlawon. Unang puti hindi kasanan siya kay wala siya dugo. 50 lang ang biko ma'am. Oh, lamig ka ni siya ma'am. Naisagol na tae. Wala sa iyo na naman. Sa ikon nga ako. Nakaingani. Nakaingani. Ay, maligyan ka na mo ani. 250 lang. Pay here. Ha? Naka-silent to. Muna hindi ko ganun mag-mic pack, hindi ko kulo sa paggamit. Clear siya guys. Ito na kanya mag-US na. Ang nakatsada mo ginani nga mic guys. Waterproof siya sa motor ito. So again, may galagi sa mo city mo galagi sa San Pedro kagin oro sa Shell gasoline station sa Langkit kay Drata yung sa in front of Pearl Motel kagin Oro City opens from 8 a.m. hanggang 8 p.m. mga ilan. Correct. So, Kami ni Brenda, isa min sa mga endorser kumbaga promoter. no, I'm one of the CEO, stockholder here. And si Madam? Yeah, taga-kuan lang na taga. Limpyo lang namon na sa mong CR. Oo, taga-hugas lang sa among kaldero. Na-promote lang siya kay Kuan. Sila per hour. 200 per hour lang siya sa una pero naman ko yung kanas bisita sa una nga kanang dato yung uyap. May tag-iyadan. Sada ang inyong live pero makahalap siya pag ana. Wala ko yung kita. Dawa ka nang suga. Kayag kayo ginuo ko. Pero dyan yung kids ito. Bago akong facial. Tapos na-irritate na naman siya. Karon pa ba ako nagka-pimple gani? Pero okay. Kagamay. Grabe. Gani kagamay. Gahiling pa din siya. Bago pa kanina dito sa Cleopatra. Hindi ba kung ano naman, likabukan na naman, bawal ba yung sa Cleopatra nga bawal ka magpagawas?
Bawal ka mo gawas for 2 weeks. Gadi, di ba? Oo. Dahil mo facial ako nakasanayan. Na? Mana mo, Brett? Oh. Ay man. So again, may gala, salamat kayo sa pagtanawa. Please to Nalak visit mo? City ang bodega diri sa Cagayan de Oro City. Located at Lancetay Drive, Unalan sa Lancetay, Duito Kubon, in front sa First Hotel may gala. Brenda de I promise, walay binuang dahil Yes, sana second siya emotion. sa mga sukid yun sa City. No, it's my first time here. With you. Oo, nagkita. Ay, dili ka duwan na. Kita na the last time. Pero dili kami ka ng... Nalay na tabo sa mo pero never pa may nag-story. As magaling. So again, may gala, salamat kayo sa pagtanawa. Please to visit City Bodega diri sa Cagayan de Oro City. And please to follow Brenda page sa iyang account sa Facebook na gala. Kaya dagan na siya kabuang. Dagan mga malagan. Dagan pagwapa. Please unfollow Dudski. So again, it's once again, Dudski. Kita-kita na po sa pagtanawa. Tapos ka na? Yeah. Ako kasi hindi pa. Thank you so much for watching, guys. I hope not to see you soon. See you soon. Visit na kayo dito sa City and Bodega. Kung saan man siya, bahala na kayo maghanap, okay? Huwag nyo kaming pahirapan, i-memorize. So this once again, Dudski. Kita-kita na po sa paglarag-larag. Dito sa itong pinsa, katawa. See ya! Kaya may gala, okay? Ay, si Bodega, pwede mag-story ka. Ha? Ano siya, di mag-story di lagi? Dito sa itong page, bro, siya. Oo, di ba? Stick to kayo. Paghimo na ko vlog, hilak si Dio. Bye-bye mo. Eto na po yung aming mga pinamili. Ayan. So, Ulo, 13. Sabi ka na, sabi. yung mga pamimigay natin sa mga estudyante. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 48. Kurang dalawa. 28. Oh, okay, kurang dalawa. Magwala sa nako ni. Ayan na. So, mag-total na lang tayo. Ito yung mga ipamimigay ni Brenda para sa mga kabataan doon sa barangay, doon sa lugar nila. Ayan, doon sa kanila. Sa tita niya to, di ba? Sa mga... Spray. Writing notebook. Magkano pa yung total? 3. Andito na yung total. Yan, pero naging... Kasya yan sa ano natin? Sa likod, no? Guys, kani. Ay, hindi. Nag-check pa pala siya. Ganyan po talaga siya pag nakapalda. Hindi sanay na hindi nahanginan yung yung legs niya. Itataas niya. Itataas niya talaga. Ayan mga pencil. Madam, thank you, madam. Makakita, madam. Madam. Thank you so much, City and Bodega. Ito na po yung nanakaw namin. Nanakaw. Thank you, ma'am. Sakit ako sila. Thank you so much, City and Bodega. My God. Kaya kung gusto nyo ng maramihan or mangumpra, saan nangumpra? Mamili. Mamili na pang maramihan na kahit anumang mga items, lalong-lalo na sa school ngayon dahil malapit na ang pasukan. Punta na kayo dito sa City and Bodega, dito lang sa tapat ng Fairmont sa Maycogon, Cagayan de Oro City. So, I shall return. Wala, mabigat pala. Thank you so much. Bye-bye!